Hello Goodieses! Welcome to another episode of Goodie Yeti's Virtual Digest kung saan binibigyan namin kayo ng mga tips at tricks para sa inyong VA journey. And for today's episode, we're tackling a hot topic na lagi natin napag-uusapan, freelancing versus VA agencies. Alin nga ba ang tamang path para sa'yo? Bawat isa may pros and cons, kaya pag-usapan natin yan in detail para malaman mo kung alin ang best fit para sa iyong lifestyle at goals. So, ready ka na ba? Huwag na natin patagalin to. Let's start. Unahin natin ang freelancing. Isa ito sa pinaka-popular na path sa mga VA lalo sa binibigay nitong kalayaan. Imagine this, ikaw ang boss at ikaw ang nasusunod. Gusto mong mag-work sa coffee shop? Pwede. Gusto mong magpahinga in the middle of the day? Go! Walang pipigil sa'yo. Para kang captain ng sarili mong barko. Pero siyempre, being the captain means ikaw din ang may responsibility sa lahat. Sa pagkuhan ng clients, pag-manage ng projects, at kahit sa pagbabayad ng taxes. Masayatful feeling? Yes! Pero minsan, stressful din lalo pag dumarating na ang mga mahihinang mga buwan. Isa pang bagay na dapat pag-isipan sa freelancing ay kung paano ka makakahanap ng clients. Unlike sa VA agencies na sila ang magkahanap para sa iyo. As a freelancer, kailangan mong actively maghanap ng work. Kailangan mong magpakitang gila sa mga job platforms like Upwork, Fiverr, or kahit sa LinkedIn. Ang competition dito ay matindi. And you'll need to stand out. Kailangan mo rin mag-build ng portfolio na talagang makaka-attract ng potential clients. Pero kung madiskarte ka at marunong ka mag-market ng sarili mo, sky's the limit pagdating sa opportunities. Ngayon, punta naman tayo sa VA agencies. Kung freelance life seems to risky or overwhelming, ang VA agencies ang go-to choice ng marami. Bakit ka mo? Una, stability. Kapag part ka ng agency, sure na may projects ka kasi sila ang maghahanap ng clients para sa'yo. Hindi ka na kailangan mag kung may magbabayad ba sa'yo this month kasi fixed na rin ang sahod mo. At minsan pa, may benefits na kasama tulad ng health insurance. One major advantage of working with a VA agency is the structured support. Ibig sabihin, kung may problema ka sa client or sa task, may team na tutulong sa'yo. Hindi mo kailangan mag-solo flight. Plus, may mga training at development programs din na usually ino-offer ang agencies para sa kanilang VAs. This is perfect lalo na kung newbie ka at gusto mo pang mag-grow at mag-improve sa skills mo. Pero syempre, dahil may support system ka, may mga rules ka rin na dapat sundin like fixed working hours at specific tools na kailangan mong gamitin. Pagdating sa kitaan, dito nagkakaroon ng major difference ang freelancing at VA agencies. Sa freelancing, you have the potential to earn more than what you might get in VA agency. Kung magaling ka at marami kang clients, pwedeng doble or triple ang kikitain mo compared sa fixed salary ng isang agency-based VA. Pero ang downside, hindi laging consistent ang income. May mga buwan na biglang kukonti ko ang projects, o di kaya'y may clients na late magbayad, kaya it's crucial na marunong ka mag-budget at mag-save. Sa VA agencies naman, hindi ganun kalaki ang potential income kumpara sa freelancing. Pero kapalit nito ay peace of mind. Alam mo na bawat buwan may matatanggap kang sahod. Walang sapit. This predictability is a huge advantage lalo kung may pamilya kang binubuhay o may bills na dapat bayaran. Fix na ang rate mo pero hindi ka rin magwo worry kung saan mo kukunin ang pambayad ng kuryente o renta mo next month. Pagdating sa job security, dito din nagkakaiba ang freelancing at VA agencies. As a freelancer, you're essentially a free agent. May freedom ka? Yes! pero wala kang job security. Kung mawalan ka ng client, kailangan mo ulit maghanap. Kaya kailangan ikaw mismo proactive ka sa pag ng network at pag ng relationships with your client. Sa VA agencies naman, may job security ka as long as you perform well. May chance ka rin na ma-promote o mabigyan ng additional responsibilities na mag sa salary increase or bonuses. If you're looking for a more traditional career path where you can climb the ladder, mas okay ang VA agency. Pwede ka mag-start as a basic VA, then mag-advance sa team leader or even manager level kung masipag ka at magaling. Sa dulo ng araw, it all boils down to your priorities. Gusto mo ba ng flexibility at freedom sa work life mo? Kahit medyo uncertain ang income at job security? Or mas treat mo ba yung stability at structured support kahit may kapalit na fixed schedule at earnings? Hindi kasi pare-pareho ang situation at goals natin sa buhay. Kaya importante na pag-isipan mabuti kung ano ang mag-work best for you. Bilang isang VA, kailangan mong timbangin ang risk at rewards ang bawat option. Freelancing can be a thrilling adventure full of ups and downs with potential for great rewards. Pero kung hindi ka ready sa ganong uncertainty, baka ma-stress ka lang. Meanwhile, VA agencies offer a safer, more predictable route. It's like choosing between riding a roller coaster or driving down a smooth highway. Ano mas bagay sa'yo? Mahilig ka ba sa thrill or magusto mo ang steady pace? At the end of the day, the decision is yours to make. Alamin mo kung importante sayo. Freedom, flexibility, stability, or security. It's all about finding what fits best with your lifestyle, goals, and personality. kung may kakilala ka na pareho nag-freelance at nagtatrabaho sa VA agency, much better na itanong mo rin ang experience sa kanila. Kasi, hearing a real life stories from others can help you make an informed decision. So, thank you so much for joining me today. Ano sa tingin nyo? Freelancing o VA agency? Alin na mas okay para sa'yo? I'm curious to know your thoughts. Kaya huwag kalimutan mag-comment sa baba at i-share ang inyong mga experiences. We'd love to hear your stories. And don't forget to share this video with your friends and colleagues para makatulong din tayo sa kanila. Lastly, make sure to follow, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa susunod nating episodes. Kita-kits ulit and as always, keep thriving. Remember, kaya mo yan.